Ano-ano nga ba ang mga tanong ninyo tungkol sa home credit loan? Tara, alamin natin. So as a home credit user, mapakwarta man niya sa cash loan or product loan ay marami kayong mga tanong tulad na lang ng kung makukulong ba or ano yung mangyayari kapag di kayo nakapagbayad at marami pang iba so dito sa video na ito ay sasagutin natin yung mga ilang tanong tungkol dito sa home credit ah pero syempre disclaimer lang lahat ng sasabihin ko dito ay base lamang sa opinion ko at sa experience ko maaaring tama siya at pwede rin mali naman so ito first question na agad kung sakali doon hindi makapag Pagbayad sa home credit app, pagpalagay na na 50k, di daw ba siya problema kapag nagloan siya sa banko? Chance daw ba na ma-decline? Ang sagot dyan ay oo. Kung uutang kayo sa banko, siguraduhin nyo dapat na mataas ang credit score ninyo or maganda. Kasi ang banko sobrang higpit niyan. Kapag ay nalaman sila na may utang pa kayo sa iba, hindi na talaga kayo papautangin niyan. So ito, medyo mahaba. I-pause nyo na lang kung gusto nyo i-read. Pero isasummarize ko na lang siya. May utang daw siya sa home credit. Pero nawalan siya ng work at di siya nakahulog ng 3 months. Ngayon, na-terminate na yung account niya at may pumunta na sa kanilang field collector pinapabayaran na agad sa kanya yung kabuan na 58k pero binigyan daw siya ng discount na 50k na lang pero nga dahil wala pa siyang pera ang nahulog niya lang daw last month ay 10k tapos this time daw dapat maghulog siya ng 20k kaso ayaw daw pumayag gusto ibuo na yung kulang. so natatakot siya na baka kasuhan daw siya at makulong siya so eto na kasi yan. para sa akin kasi is tingin ko tinatakot ka lang I mean, tinatakot lang siya. Kung tutusin nga, dapat pwedeng-pwede na nila makunin yung 20K para sana mabawasan na yung utang pero gusto nila buo agad e eh, wala nga maibibigay. Kapag nasa ganyan kay sitwasyon, huwag kayo makatatakot dahil wala namang nakukulong. Sadyang tinatakot lang talaga kayo para magbayad na kayo agad. At hindi na tumagal pa para hindi na ulit lumaki yung interest ninyo. So next naman, paano daw kapag hindi daw nakapagbayad ng 2 months, pero nakahulog naman na daw siya ng 3 months? Pwede niya pa daw ba ibalik yung CP or yung cellphone? Ang sagot po dun ay hindi. Kung 12 months to pay kayo, ay ipagpatuloy nyo na yung paghuhulog kapag ganito. Kasi sayang naman at baka lumaki pa yung interest ninyo. Kapag may kinuha kayo sa kanila at hindi nyo na mahulugan, hindi nyo na yun pwede isa uli, sa kanila dahil nga nabili nyo na yun eh. Pero yun nga lang utang kaya dapat need nyo siyang bayaran. So next question is, ma may video po ba kayo kung paano mag-extend or mag-change ng payment schedule? Thanks. Ang sagot po ay wala. Dahil dito sa home credit, kapag nag-loan kayo ay hindi nyo pwedeng baguhin yung payment schedule nyo. Kung kailan kayo kumuwa after one month, dun yun up siya babayaran. Halimbawa today, August 6, umutang ako ng ref. Yung first payment go i September 6 din. Pero kasi, bago mag 3 days, ino notify ka na ng home credit na need mo na magbayad. Kaya e dapat, advance ka mag-payment para wala nang tawag ng tawag sa'yo. So, last question, ito medyo mahaba siya. Pwede nyo siyang i-pause or papaikliin ko na lang din naman siya. So, yung friend niya daw is ginamit yung record niya sa home credit account at umutang ng worth 29,000. Pero ni isang payment is wala siyang binayaran hanggang sa umabot na ng 39K yung utang. So ngayon nahihirapan siya kasi siya yung pinupuntahan ng collector. Siya palagi yung in-home visit at siya ang nagsusuffer. So ito ha, ah, wag na wag niyong gagayahin to si ma'am. Kahit sino pa yan, kahit kaibigan nyo, kamag-anak nyo, wag na wag nyo ipapagamit yung home credit account ninyo. Yun naman sa home credit one, valid ID lang ay papayagan na sila makautang. Kaya wala nang dahilan para hindi sila makagawa ng sarili nilang account. Kasi mahirap yung ganyang katulad nito. Hindi niya mabayaran kasi nga hindi naman siya yung gumamit ng gadget eh. Imagine 29k, tapos ginagamit mo na yung gadget, tapos hindi mo man lang binabayaran. Isipin nyo yung taong mahihirapan sa mga gagawin yung sitwasyon. Pero kung makaka-experience kayo ng ganito, which is wag naman sana talaga, is kausapin nyo yung field collector, kat maaari dapat alam nyo yung name nung friend nyo or kung sino man. Nung gumamit ng home credit account niyo Tinumber number sana at kung saan siya nakatira para kapag may pumunta sa inyo is pwede nyong ibigay yung details niya doon sa collector. Kakapala naman na kasi ng mukha yung ganyan eh. Tinulungan mo na nga para makautang tapos ganun pa yung gagawin sa'yo. Which is a no-no talaga kaya dapat Wag na wag nyo siyang gagayahin kahit anong mangyari. Hindi ko ma-imagine yung stress ni ate na naiisip niya ngayon. Lalo na kung pipilitin talaga siya ng mga collector na magbayad ng 39,000. Imagine na 39,000. Hindi lang yung 5,000, hindi lang yung 1,000. So may part 2 pa yung Q&A ko. Marami pang situation na hindi ko na nabasa. Pero sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Kaya sana may natutunan kayo sa panonood. Kaya thank you for watching.